Ilang beses na ako tumatakbo. Pag-iba naman sa sarili kong presinto, na puro kamag-anak ko nandun. Eh, sana lang, sana kung kayo ay naniniwala, ay sana ay samahan ninyo kami para ipaglaban ang boses ng bawat isang Pasigueño. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.